ug imposible nga ingala niya ang iyang iglesia sa Roman nga ang mga Romano man gani ang nagpatay niya. Actually, pag sinasabi ang presentation po kasi ng video na pong ito, pinipilit po niya na yung Roman races, kasi yung mga Romano, ang word na Romano po dito, ang nasa isip po niya is yung rasa po natin, yung citizenship kumbaga. And at the time, yung mga Romano, under po sila ng Roman Empire na pinamumunuan ng emperador, hindi po ng Santo Papa. Hindi po. Mali po yun kung sasabihin po nila na pinamumunuan ng Santo Papa yung nag-persecute sa unang mga Kristiyano. Wrong! Unhistorical po yan. Hindi po yan yung nakalagay sa kasaysayan. Yan po yung story ng mga pastoy ninyo. Actually, uminom ako ng gamot for fever eh. Pero ngayon, parang naano po ako. Bakit po? Kasi grabing kasi nungalingan itong mga taong ito. At sigurado po ako, pag mamamatay po itong mga taong ito, sisingilin po sila ng Panginoong Diyos. Bakit po? Kasi yun, hindi po nagsasabi ng katotohanan eh. Ang dami-dami po mga taong maliligaw sa kanilang mga ginagawa. Tingnan nyo, di ba? Si Kristo, imposible yan na ipapangalan po niya ng Romano kasi Romano po yung nag-persecute po sa kanya eh. Magkaiba po kasi yung racial term at saka ecclesiastical term. Yung word na Roman sa ecclesiastical term at sa racial term or secular term, magkaiba po yung meaning. So nakakomit po ng fallacy of equivocation itong presentors ng video na ito. Bakit po? Kasi pag sinasabing Roman Catholic, that is referred to the ecclesiastical term, not a secular term. Magkaiba po yan. Pag sinasabing secular term, refer po yan doon sa bansa, refer po yan sa gobyerno ng mga Romano, yan. Secular term po yan. Pero yung word na Roman Catholic, hindi po yan secular term. Para sasabihin mo, si Kristo hindi Romano. Hindi po. Mali. Mali po yan. The word Roman Catholic, it is not a secular term. It is an ecclesiastical term na, yung binasa ko po natin po kanina, na ang ibig sabihin, the word Roman was inserted to signify that the authority of the church centers in the Bishop of Rome, who from the time of St. Peter has always exercised the primacy of jurisdiction within the church. Disciples Journal po ito eh. Talagang binabaluktot po nila yung kasaysayan eh. Talagang may sa demonyo itong mga taong ito. Bakit po? Kasi ayun instead of maniniwala sa kasaysayan, gumagawa po sila ng story. Gumagawa ng story itong mga taong ito. So, ngayon, ang tanong, sino po ba yung nagpapatay sa Panginoong Jesucristo? Mga Romano po ba? Hindi. Ang nagpapatay ng ating Panginoong Jesucristo, yung mga Hudyo. Ang executor lang yung mga Romano. Bakit po? Bakit po yung mga Romano po yung tinatawag na executor? Kasi at that time, yung tinatawag na Israel, colonized po sila from the Roman Empire. So ang merong kapangyarihan at that time to execute a capital punishment, wala pong karapatan, wala pong kapangyarihan ang Israel to execute capital punishment. Nasa Roman Empire lang. Kaya nga po, nag-file ng kaso ang mga Hudyo doon kay Gobernador Pilato, kay Pilato, ng rebellion. Pinailan po na si Kristo ng rebellion. Hindi po blasphemy. Kasi kung sa mga Hudyo po, ang kasalanan ni Kristo, blasphemy. Kasi inaangkin po niya na siya po'y anak ng Diyos eh. So, tantamon po yan na inaangkin po niya na siya po'y tinatawag na Diyos. So ngayon, hindi po sila makapag-execute ng capital punishment kasi sa mga Hudyo, pag aangkin ka na ikaw ay Diyos, so mangyari po yung blasphemy po yung papatayin ka nila. Capital punishment po yung tinatawag na punishment po nila sa mga taong ganyan. So ngayon, hindi po sila makapag-implement ng capital punishment. So anong nangyari? Nag-file sila ng kaso doon kay Gobernador Pilato. At ang kaso ni Kristo, rebellion. So, di ba? Tinanong si ang Panginoong Jesucristo, hari ka ba? Sabi ng Panginoong Jesucristo, sinabi mo na hari ako. Saan ba yung kaharian mo? Sabi ng Panginoong Jesucristo, kung nandito yung kaharian ko,
Pupunta yung mga anghel ko, yung mga sundalo ko para sagipin ako rito. Oh. So ibig sabihin, hindi po religious ang case ng Panginoon Kristo sa harap ni Poncio Pilato. Hindi po. Ha? Hindi po a religious case yung kaso ng Panginoong Kristo sa harap o sa mata ni Poncio Pilato. Ang kaso po ng Panginoong Kristo, rebellion. Kaya nga po, yun, death penalty. So, and at the time, ang capital punishment again, ang gagawa ng execution for the capital punishment is yung Roman Empire. Kaya nga po yung mga Romano po yung nag-execute. Bakit? Kasi ang nag-file ng kaso para patayin ang Panginoong Kristo yung mga Hudyo. Diba? Sabi ni Poncio Pilato, ipapapako ninyo, ipapapatay ninyo ang hari ninyo. Sabi ng mga Hudyo, hindi namin yan hari. Diba? Oh. So, yan po yung problema ng mga taong ito. Gumagawa ng story.